Magandang gabi po. Magmumukbang na naman po tayo ngayon. At ang imumukbang po natin ngayon ay, nabulol ako. Manok, inihaw na manok at noodles. At meron kami ditong kanin. At yan si Bunso. Manok din sa kanya. Yan, gusto niya sumama ngayon guys. At bago po tayo magsimula ay magpipray po muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thanks God sa blessings. Ayan. Kain na po tayo guys. Dito ako sa... At meron pala ako dito guys ng sausawan, tuyot kalamansi. Ayan. Unang subo po. Maanghang. Ang unang subo po ay para sa inyo. Kain po. Sarap. Sarap guys. Lagyan natin ito guys ng sabaw. Sige na po. Sarap. Masarap daw ba? Mainit. Mainit. May sili. Sarap. Bibi. Masarap po. Ang sarap. Sarap talaga yan. Maanghang. Maanghang yung sili. Sarap. Oh. Ang pawis ko guys.
Cheers. Sarap. Sili. Mm. Ay. Init? Hmm? Mainit. Punta. Anghang. Anghang. Ang sili guys. Tapos na ako. May ulam ka pa ah. Ah. Ayan na. Excuse me. First, Cheers. kami sarap. Super sarap. Pag chicken, sarap. Pag chicken talaga, paborito mo, no? Pag inasal, sarap. Mm. Mm. Sarap, guys. Tapos sarap. Oops. Tapos na. Dito ko na pala. Wala na naman. Ang sarap. Sarap. Air fryer to, guys. No. Ikaw, baby. Tapos ka na? Na ano? Na Sorry. Tabig na tayo. Salamat po.